Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Paano nga ba gamitin si Fanny at bakit sobrang pasok siya sa meta ngayon? Sa Mobile Legends guide na to, i-analyze natin ang laro ni Ellie Gaming or kilala din bilang Sungit. Okay, let's go! Monster kill! Unstoppable! Double kill! Sa laro na to, ito yung emblem at item build na gamit ni Sungit. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Isa sa pinakamagandang advantage ni Fanny, once na mag-level 2 ka at meron kang blue buff, pwede ka na agad makipag-teamfight. Kaya karamihan sa mga Fanny users, pagtapos mag-blue buff, nag-i-invade sa red buff. Pero dahil alam din ng kalaban na mag-i-invade ang Fanny, kaya nag-invade na lang din sa red buff, kaya ito yung mangyayari. Just to win training tests. One can never practice enough to make perfect. Everyone aspires for a bright future. Nakuha ng Haya yung maliit na jungle creeps pero namatay yung Estes. At dahil nga meron pang blue buff ang Fanny, kaya pagtapos kumuha ng red buff, pwede pang makipag-teamfight ulit. Stay alert. Dangers everywhere outside lane. Double kill. Maganda yung invade na ginawa ng mga kakampi ni Sungit, kaya walang nakuwang red buff yung Hayabusa. Ngayon, punta naman tayo sa skills ni Fanny. Ang unang kailangan nyo tandaan is yung passive niya. Kapag mas mabilis yung flying speed ni Fanny, mas malaki yung damage. Maliban sa damage, nag-iiwan din yun ng prey mark. Pumapatong yung prey mark ng hanggang 2 beses at kapag nag-deal ng damage si Fanny sa hero na merong prey mark, magre-regen ng 10 energy. 10 energy sa bawat mark, kaya kapag meron ng 2 mark ang isang hero, plus 20 energy. Kapag mas maraming hero ang tinamaan, mas marami ring energy ang babalik. Pagdating naman sa first skill ni Fanny, maglalabas lang siya ng blade at magdidilyo ng damage sa lahat ng nakapaligid sa kanya. Kailangan lang merong energy si Fanny para magamit niya yon. Pagdating naman sa second skill niya, maglalabas siya ng cable at kapag tumama yun sa wall, dadalhin dun si Fanny. Mapapansin nyo rin na parang merong cooldown yung second skill niya. Kapag ginamit mo yung second skill lang hindi pa nawawala yung cooldown na yon, mas maliit yung energy na kailangan. Maliban doon, kapag meron tayong tinamaang hero habang gumagamit ng second skill, kusang magdidil ng damage yung first skill, pero kailangan nyo tandaan dapat meron tayong energy sa pagcast ng second skill at first skill. Pagdating naman sa paglipat ng direction ng second skill niya, kailangan nyo lang tandaan na meron lang yung 2 points. Lagi kang nasa gitna ng 2 cable. Kapag 3 cable na yung gagamitin mo, kung ano yung huli mong ginamit, yun naman ang magiging number 1. Mamaya makikita nyo kung paano i-maximize ni Sungit yan. Pagdating naman sa ultimate niya, magdidil siya ng malaking damage sa isang target. Kapag merong prey mark yung target, mas malaki yung magiging damage. Additional 20% damage sa bawat prey mark. Kaya kung gusto natin ng mas malaking damage na ultimate, dapat lagyan muna natin ng mark. Pagdating naman sa laro na to, open na yung turtle.
Pero dahil nga kailangan muna kumuha ng blue buff ng Fanny, kaya kadalasan hindi agad sila makakapag-turtle. Pero dahil hindi nga nakakuha ng red buff yung jungler ng kalaban, kaya mahihirapan din yun kapag kinuha niya yung turtle. Request backup. We must defend our homeland at Wait all for me. costs. Request backup. Request backup. I can imagine how happy our lives will be after it's all over. Bago natin ituloy yung video, gusto ko muna magpasalamat kay Ellie Gaming kasi pinayagan niya tayong i-analyze yung laro niya. At kung gusto niyo siyang mapanood ng live at mas makita pa ng mas malupitang galawan ng Fanny, follow niyo lang yung Facebook page niya na Ellie Gaming. At kung gusto niyo pang gumawa tayo ng mga ganitong collab, i-mention niyo na yung mga streamers at kung ano yung best heroes nila. I-analyze natin yung laro nila para matuto rin tayo. Nakuha na nila yung turtle tapos napatay pa yung dalawang kalaban kaya napakalaking advantage nito para sa mga Fanny users. At para lalo pang mahirapan yung jungler ng kalaban, imbis na kumuha si Sungit ng red buff niya, aabangan niya na agad yung red buff ng kalaban. Isa sa mga downside ni Fanny, medyo mabagal siya kumuha ng mga jungle creeps. Kung sakaling hindi kayo makakakuha ng kill kapag gumagamit ng Fanny tapos hindi nyo pa nakuha yung mga farm na yon, mas makakalamang pa sa inyo yung kalaban. Pero kung mababawasan nyo yung jungle creeps nila, pwede pa rin tayo makalamang. What's happening in Terrania now should not last long. Request backup. The Enders, nearly slightly advanced trainer boss. I need to focus on the training. Naagaw na yung red buff ng Hayabusa pero dahil wala pang blue buff ang Fanny, kaya hindi pa siya pwedeng sumabak ulit sa teamfight. Pero once na magkaroon na ulit ng blue buff ang Fanny, pwede na ulit makipag teamfight. Isa pang mapapansin nyo, hindi ginagamit ni Sungit yung first skill niya para ipang farm ng blue buff. More on basic attack lang yung ginagawa niya kasi kailangan niya mapuno yung energy bago siya sumabak ng teamfight. Swinging in the air. Killing spree. Mid lane, onward to a boundless world. Napatay nila yung Gusion at dahil pa-open na rin yung turtle kaya dapat kunin na rin yon. Pagdating naman sa pagpapahaba ng cable ni Fanny, kapag mas malayo yung wall at mas mahabang cable yung gagamitin, mas malayo rin yung mararating. Pero kapag mas malapit yung wall, mas maiksi lang din yung cable. Pero hindi yun yung pinaka-importanting bagay sa paggamit kay Fanny. Mamaya malalaman niya kung ano. I have slain the turtle. Sunod na debuff kay Fanny ngayon is mas mabilis na siya mag-regen ng energy kapag umuwi ng base. Kaya ibig sabihin, tuwing nauubusan ng energy, kailangan lang umuwi agad at makabalik na ulit ng teamfight. Sunod na kailangan nyo tandaan kapag gumagamit ng Fanny, napaka-importante na alam nyo kung kailan puputulin yung cable. Mapapansin nyo dito, kapag tinapos natin yung cable bago natin gamitin yung second skill, gagana ulit yung first skill natin. Pero kapag masyado nating maaga pinindot, hindi nagagana yung first skill sa pabalik. Dahil nga isang beses lang pwedeng gumana yung first skill habang magkakadugtong pa yung cable. Makikita nyo mamaya kung paano i-maximize ni Sungit yon. Think about the future, when Terrania is not the only place we can set foot on. An ally has been slain. Request backup. I'm not here just to win training tests. Coming, wait for the time. I need to. Remember, we Astartes embody all the hopes of humanity. Clean and quick. Double kill. Medyo mabilis yung mga nangyari doon kaya babalikan lang natin ng konti.
Kung mapapansin nyo, hihintayin muna ni Sungit na lumapag si Fanny bago niya gamitin ulit yung second skill kapag tumama na yung first skill. At para naman mas mapabilis yung dash niya, tinututok niya yung dalawang cable sa isang direksyon. Kabisado niya na rin kung kailan dapat lumipat ng anggulo kapag nagkikable. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi ganun kadaling gamitin si Fanny. Dahil nga kailangan mo muna magamit to ng maraming beses. Napatay niya yung Louie at dahil pa-open na rin yung turtle at meron pa siyang blue buff, kaya pwede na nilang kunin agad yon. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung item build na maganda kay Fanny. Maganda yung tough boots para mabawasan yung duration ng mga crowd control ng kalaban. Pwede naman kayong mamili sa War Axe or Blade of Hephaestus para sa first item, Bloodlust Axe para sa additional sustain, at yung tatlong huling item pwede nyo palitan yun depende sa sitwasyon. Sa laro na to merong Estes yung kalaban kaya maganda yung Sea Halberd. Pero kung wala ganong heal yung kalaban, pwede kayong mamili ng ibang attack item o kaya naman defensive item kung maraming burst yung kalaban. Paulit-ulit lang yung mga dapat mong tandaan kay Fanny pero hindi siya ganun kadali. Kung gusto mo siya ma-master lalo na't nasa meta siya ngayon, napaka-importante na gamitin mo siya paulit-ulit. Maganda siyang gamitin lalo na kung mahilig ka sa teamfight. Defend our homeland at all costs. Onward to a boundless world. Your team destroyed the turret. 8-minute mark at malaki na yung lamang ni Sungit kaya dapat simulan niya ng kumuha ng mga objective. The Enders, merely slightly advanced trainer bot. Your team destroyed the turret. It's time. I need to focus on the training. Just over. I love the feeling when swinging in the air. Clear up lanes. One can never practice enough to make perfect. Don't engage! Wait for me! Coming! Wait for me! I'm not here! Keep it quick! Onward to a boundless world! Ally has been slain. Our turret has been destroyed. What's happening in Terrania now? It's mine! Mega kill. Good game? Stellar students know the rules. Quick, quick! You have been slain. Terrania. Request backup! Remember, we aspirants embody all of our... It's the time! Slain an enemy. You have been slain. You're under attack. Initiate retreat. Everyone aspires for a bright future. Slain an enemy. Kill. Attack the Lord. Launch attack. Shut down. We must defend our homeland at all costs.
ally has been slain. Our turret is under attack. Sorry. Launch attack. Think about the future. Winterinia is not the only place we can set foot on. The strongest aspirant takes on the heaviest responsibility. I am ready. Don't engage. Wait for me. Killing spree. Double kill. Your team destroyed the turret. Launch attack. Killing spree. Attack the Lord. I love the feeling of swinging in the air. Your team destroyed a turret. Take down the Lord! Take down the Lord! Remember, we aspirants embody all the hopes of humanity. Attack the Lord. Attack the Lord. Think about the future. Winterinia is not the only place we can set foot on. Gago, muted ako. Attack the Lord. Launch What's attack. happening in Terrinia now will not last Initiate long. retreat. Attack the Lord. I'm not here just to win training tests. Request backup. You up for a training course with me? Onward to a boundless world. Attack the Lord. Take down the Lord! I can imagine how happy our lives will be after it's all over. We must defend our homeland at all costs. Our turret has been destroyed. Dangers everywhere outside Serenia. Launch attack. Launch attack. I need to focus on the training. Chit chat for another time? Everyone aspires for a bright future. Mega kill. Double kill. An ally has been slain. Your team destroyed a turret. It's time! The strongest aspirant takes on the heaviest responsibility. Sana may natutunan ka sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.